Payak ako sa anghang. Tinitiis ko lang. Maraming salamat po sa panonood. Alright. Good morning mga shipapings. So yan, pauwi na po tayo. Dubok-dubok na ang naong. Dubok pag lag in, dubok huli. So init. So yan nun, marami ng tao sa labas. Kakalabas ko lang sa workplace namin. Siyempre, I forgot to bring umbrella. Nako, sobrang init. So sa mga gustong lalabas, magdala po kayo ng payong para po iwas dry skin. This is not okay. This needs to stop. Yan po, ano. So most of the people are really preparing sa work nila. Samantalang sila ay papunta sa work, kami na may pauwi, matutulog. So may kaibahan talaga yung night shift. And it's really, you know, challenging. Padaan tayo sa SM Eculan. Yan na, sobrang init. I still need to wait some jeepney over there. Daot atong glutan eh. Purbida. So good morning mga shipapings. Kamustang tulog po natin? Sana okay lang lahat. Shoutout sa lahat ng mga nanonood dito. Yan po, let's go. Hindi tayo ng sasakyan dito. Hope we could ride some. Yan po, may sasakyan. Let's go. A few moments later. Hello mga shipapings. Ayan po, kakagising ko lang galing sa work kanina. Sobrang init. Bagong videos, bagong pagkain. So ngayon po ay papasukin natin ang ating sarili. Papasok natin sarili sa isang challenge. At ang challenge na ito ay tinatawag na Extra Spicy Challenge. So ngayon po kanina po nakapili po ako ng chili sauce. At mura lang po siya pero masarap. Isusubok po natin yung sarili natin, yung tapang natin sa pagkain ng chili sauce. So ayun po, meron po ako dito mga pagkain na ipapartner natin sa chili sauce. At po i-challenge ng sarili natin. At kung kayo po ay gustong bumili ng chili sauce, PM lang po. So yan po, wala gutom na gutom ako. Gusto ko lang subukan tong chili sauce spicy. Ayun po, meron po tayo dito ang tinatawag. Ano yun? Cream bread. Sa likod. May bread po tayo dito. Kaya natin siya. Ayan po tayong tinidor. Pang tusok sa bread. Ayan po tayong ladies choice. Higit sa lahat, meron po tayong tinatawag na chili spicy. May mga buto pa po yan sa loob. Ayan. Amuyin nyo po, amuyin nyo. Ayan. Ayan. So, ito po yung partner ko dito sa bread. Tsaka dito.
titingnan po natin kung gaano kasarap at gaano kaanghang ang sinasabi na lang chili sauce. So ito, buksan na po natin yung bread. Let's open this lady's choice. Yan po yung ano niya. Bibig ng lady's choice. Spread. Ayan. Oops. Oh my gosh. Ayan po. Ayan. Tapos po, itong space dito. Yan po. So, itong space po dito, lalagyan po natin ng spicy chili sauce. Open. Ayan, open na. So, yun po makikita po ninyo. Chili sauce. Ayan. Nice. Sobrang anghang po nito. Lagyan ko na po. Spread ko na po dito sa bread. Ayan. So yun po, no? Yun po dalawa. Didikit po na. Sumuko po. A few moments later. Lasa na ito. Handa na ba kayo? Handa na po ako. Gutom na po ako. Thank you, Lord. Sakto na yung anghang. Sarap. Ito pa natin. Kasi mura na po siya umahap. So po, nilagyan ko po yung chili sauce. Sarap. Parang hindi maakap. Kasi sobrang anghang. Sa mga gusto pong umorder nito, PM lang po kayo, PM. Sobrang anghang. Ay, sobrang anghang. Di po ako masyadong sasalita kasi nga may natutulog sa paligid. Sobrang anghang. Yan po. Yan pa po natin. Shoutout Peter Kahes. Peter, grabe kahalang. Actually, yung patating ko, nag-work pa po siya. May mamaya susunod ka po siya.
Wala pa akong work ngayon kasi nga 4th of July. So yan, magkadikit na po silang dalawa. Kaya po super spicy. Masarap po siya pero napakaanghang. Si Papi sa mga gustong bumili, PM na po kayo. Sa halagang 100 pesos, sulit na sulit po yung anghang. Pwede po kayong makatawad sa presyo. Pag bibili po kayo ng isa, 100 po siya. Pag dalawang bottle, may tawad po ito. 200 po kapag dalawa. Kakatawad po kayo. Pag tatlo, 300. Pwede mo mahangyo. Makabok 500. Halang. Pure chili sauce. Ito pa natin ang nice choice. Spread. Ito pa. So yan po masarap siya pero grabe yung anghang. Payak ako sa anghang. Tinitiis ko lang. Maraming salamat po sa panunood. Wait a minute! Shoutout po Ate Kazanina Lacanale. Shoutout po sa lahat ng mga kaibigan po natin. Sa mga mahilig po ng chili sauce, the best po ito. Sobrang anghang. Yun lang po. Ingat po ang lahat. Bago po kayong kumain, maghugas po kayo ng kamay. Grabe. Shoutout Jack Knows Vlog. Shoutout po sa lahat ng mga call center dyan. Salamat po sa panonood. Salamat sa pag-subscribe. Salamat sa pag-hit sa notification bell button para ma-update po tayo sa mga bagong video. Salamat po sa pag-comment. I love you all. Dito sa social papings. Bye-bye. Ingat po ang lahat at sa lahat ng mga taga-USA, California. Happy 4th of July. Bye-bye po. God bless us all. See you sa next vlog. I love you all, Shipapings. Let's go.